Dito ako sa bahay ay susubukan ko lumabas at marami ako na-ispatan na spotted dapat sa akin. Sa harap lang ng bahay namin, nandito lang sa kabila. Susubok tayo, baka makadali ulit mga pinipirwisyo na naman nila yung mga tanim na bagong tanim na pakwan saka itong mani. Sige, alis muna ako mga kiragan. Kaya dyan mukhang uulan na. Naka-anim lang ulit tayo. Uulan na ata. O lakas ng kulog at kidlat. Andito ulit tayo sa pwesto hapon. May mga nagtatanim ng talong dito sa kalapit ko. Kunin natin at hindi ko Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. But can the size of Canada can't spray away the truth, cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, then your life keeps stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless attitude, it's true. Libang lang mga kaanak-aragan. Nakalima tayo kahit nandito lang sa kalapit ng bahay. Yung dalawang bata nagtatanim ng talong sa dulo. Ayan. Ito na may huli natin. 5 piraso. Natalbugan pa tayo ng kupa kanina. Ayan po yung nagtatanim ng talong. Saka yan yung isa nagtatawa. Nandito lang po sa kalapit ko yan. Salamat sa inyong mga suporta at sa walang sawang panonood sa aking mga munting video. At saka salamat din po sa lahat ng mga gunner. I-shout out po sa inyong lahat. Hindi ko mamuhay mabanggit ng mga pangalan, basta mga ingat-ingat na lang po sa atin lahat sa pamamahanting. Ipot na ulan na, malakas na ulan. Salamat po.